Pila ka na ba eh? 385 lang. Eh, ganchok. 358 sir. 358. Oh. Nakay 8. 8, ito na. Tagad! Kau ketagpuan sa motor. Gaya eh. Unong-unong kita sila ba? On the wave carburetor. Kinshin? Ikaw, Kinshin ang pangalan. Natambay ang on the wave kani ungot ang ihang brado na yung madagom sa carburetor. Tingnan mo lusot ang gasolina. Pila ko video ay. Very nice, very likon. Pwede sa XRM 125 XRM 110 na rin. O Wave 100.